Okay, let's start! In terms of age, meron tayong dalawang categories for minors, 0 to 7 years old at 8 to 17 years old. Pero for this vlog, magfo-focus tayo sa 0 to 7 years old na category. Step 1. Complete all passport requirements. For 0 to 7 years old, hindi na kailangang mag-set ng online appointment sa DFA. Pwede nang mag-walk-in na lang. Para makasiguro kayo kung tumatanggap ng walk-in yung DFA branch na pupuntahan ninyo, mas mabuting tumawag muna kayo to confirm. Next na kailangan yung i-prepare ay ang accomplished passport application form. For minors, ang parent or legal guardian ang dapat mag-fill out sa form on their behalf. Pwedeng makuha ang form sa mismong branch na pupuntahan nyo at pwede mo rin niya ma-download sa link sa description. Ito nga pala yung sample ng application form. Next ay ang actual appearance ng minor and ng parent or guardian sa mismong DFA branch. Another form na kailangan mong i-prepare ay ang PSA copy ng birth certificate ng minor. If ever naman wala pang available na PSA copy, pwede ngang ipasa ay ang isa sa mga sumusunod. If ipinanganak dito sa Pilipinas, kailangan i-submit ang certified true copy ng local civil registrar birth certificate. Pagkapanganak ni baby, may binibigay na copy nito, pero hindi pa yung certified ha, kaya kailangan mo muna itong dalhin sa local civil registrar sa city kung saan pinanganak si baby. If ipinanganak naman abroad, kailangan mong ipasa ay ang original copy ng report of birth or first endorsement from Consular Records Division. Next required document ay ang marriage certificate if ever isa lang parent ang kasama ng minor. Kapag kasama naman ng both parents, hindi na to requirement pero mas okay na i-ready mo na rin para sigurado. If ever naman hindi pa kasal ang parents, kailangan mag-prepare ng mother ng minor ng special power of attorney if hindi siya ang kasama nitong mag-apply ng passport. Next ay ang original at photocopy ng passport or valid government-issued ID ng nanay or tatay ng minor or yung legal guardian nito na kasama niyong mag-apply. Okay, step 2 na tayo. Submit all passport requirements. Again, for babies and minors na 7 years old and below, hindi na kailangan ng online appointment, pwede na kayo mag-walk-in. Ang parents ng minor at ang mga kapatid nito na 17 years old and below ay kasama rin sa mabibigyan ng access sa courtesy lane kasama ng minor. Step 3. Pay the passport fee. Narito ang mga presyo ng passport. Kapag within and outside Metro Manila, 950 pesos ang fee at makukuha ang passport within 12 working days. Kapag naman nagmamadali at kailangan na makuha agad ang passport, pwede rin magbayad ng express fee na 1,200 pesos. Ang processing time ay 6 days within Metro Manila and 7 days naman outside Metro Manila. For foreign service posts, $60 ang babayarang fee at mapaprocess ito within 28 to 60 days. Ito nga pala yung actual processing ng baby namin ng 4 months old pa lang siya. Sa DFA NCR South Branch ito, sa Alabang Town Center. Nagbayad kami niya ng express fee kasi halos 1 month na lang before ng trip namin to Singapore. Ito naman yung mga ilang reminders when paying the passport fee. Kanina, nabanggit ko kapag kasama ang parents and siblings ng minor ay pwede rin gumamit ng courtesy lane if kailangan rin mag-process ng passport. Pero, dahil nga considered na express lane yon, magbabayad rin ang parents and siblings ng 1,200 pesos. Kaya naman, if gusto lang magbayad ng regular fee, pwedeng sa regular lane na lang pumilang ibang siblings na kailangan rin mag-process. Medyo mapapatagal nga lang dahil sa haba ng pila. Pangalawa, na-mention ko na rin to kanina, merong DFA branches na hindi nagko-comply sa rule na pwede na lang mag-walk-in ng minors kasama ang parents or legal guardian and siblings. Kaya again, it's best na talagang tumawag muna kayo sa DFA branch na pupuntahan nyo before kayo pumunta para hindi masayang ang lakad. Pangatlo, if hindi naman available bumalik sa DFA branch ang parent or legal guardian sa date na pwede nang i-claim ang passport, pwede naman itong mapadeliver diretso mismo sa bahay ninyo. Kailangan nyo nga lang magbayad ng additional na 150 pesos na delivery fee. Okay, last step na tayo. Claim the passport. Kapag nakapagbayad na kayo ng passport fee, i-indicate nila sa pinaka-receipt ninyo kung kailan nyo pwedeng maklaim yung passport. And of course, kailangan nyo mabalikan sa branch yung passport sa date na binigay nila. Pero if pinili nyo namang ipa-deliver directly sa bahay nyo, you can just simply wait at home for the delivery.